Magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. Yon mga ka-road trip, kumusta po kayong lahat? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga ka-road trip. So ngayong gabi mga ka-road trip, yan ipapasyal natin yung ating bagong gadget mga ka-road trip. So titingnan natin yung paligid muna dito sa amin. Hello mga ka-road trip! Hello! Yan, ngayong gabi mga ka-road trip, itong mga kapitbahay namin dahil nga medyo gabi. So titingnan natin kung ano kung clear ba talaga yung ating GoPro 10. So yun. Tara mga ka-road trip, at tapos nito pupunta kami ng kainan. Grabe naman yun. Ang lakas naman ng pusa mga ka-road trip. So yan mga ka-road trip, pakita ko sa inyo. Yan mga ka-road trip, oh yan. Ito mga ka-road trip yung aming street dito. Hindi pala sa amin mga ka-road trip. Feeling sa amin. So dito lang kami mga ka-road trip. Ito yung street ng aming bila. So yan mga ka-road trip. So yan yung mga bahay dito mga ka-road trip. Super kaganda. So ganda sa gabi mga ka-road trip. Yan no. So itong ating service mga ka-road trip. Yan ang model ko mga ka-road trip. So yun. Tara, samahan nyo ko. So yan, may mga nagbike pa mga ka-road trip. Bike mga ka-road trip. O yun, makikita nyo yung mga building mga ka-road trip. Nandito na tayo sa banda ng Business Bay. So yan, mag-exit na tayo mga ka-road trip. Lumabas na kami dun sa aming sa street. Kaya yun, pinutol na natin dun kanina. So yan mga ka-road trip, ang ganda po na talaga. Ang linaw. Ang linaw ng clear na clear mga ka-road trip. Parang kala mo may ilaw sa harap. Yun, traffic nga. May traffic pala dito ng konti. Yan, dito mga ka-road trip, aakyat tayo dito sa may tulay. Ito yung tulay ng Business Bay mga ka-road trip. Yan. Yan, akyat na tayo mga ka-road trip. Night market yan eh. Night market. Ano yan, para maukay-ukay. May ukay-ukay dun mga ka-road trip. Yan. Yan mga ka-road trip. Alas 9:30. Yan. Habang tayo magkagala. Kita yung ano na sasakyan. Umusok. Wala mga ka-road trip. Hindi naman talaga siya mga ka-road trip. Tara mga ka-road trip, samahan nyo kami at gagamitin natin yung regalo ni Busing. Shout out sa iyo Busing.
mga ka-road trip, yung nasa kanan na dilaw na yan, yan yung trade center mga ka-road trip. Trade center, roundabout. Yan, roundabout yan dyan sa may dulo, pero hindi tayo papasok doon. Pero pinakamarami talaga yung Satwa pa rin ata mga ka-road trip, yung pinakamarami Pilipino. Yun ang pinakauna, Little Manila ng Dubai mga ka-road trip, yung laging pinupuntahan natin. Little Manila kasi nasasakop na. Kaso halo na doon mga ka-road trip. Nasakop na ng mga itim. Hindi gaya ng mga panahon mga ka-road trip, talagang yun. Mostly talaga doon mga Pilipino talaga mga ka-road trip, halos lahat mga nakaupo doon sa may Almaya supermarket dahil yun pa yung pinaka sikat talaga doon mga ka-road trip. Pilipino. Kaya yun natawag na Pilipino. Little Manila. So yan, malapit na tayo mga ka-road trip dito sa bridge ng Al Maktoum Bridge. So yan, doon sa kabila nito mga ka-road trip sa may bandang kanan yung floating bridge. Siguro mamaya pala kasi magkakarad na yun mga bandang alas 6 ata. So hindi tayo makakadaan, maganda sana mga ka-road trip kung makadaan tayo ron. Floating siya mga ka-road trip, kaso nga lang may oras lang yung pagbukas niya dahil yung mga barko, yung mga yachts dumadaan doon mga ka-road trip, so kailangan mabuksan. May oras lang talaga siya mga ka-road trip. So yan, dito na tayo. May Maktoum Bridge. Malapit na tayo mga ka-road trip sa Dira City Center. Hindi kasi nakailaw yung din sa may bandang kanan ngayon. Maganda sana yan. Walang ilaw. Ganda ng ilaw dyan. Yan, pakita mo mga ka-road trip yung mga ka-road trip yung dagat. Yan, yung dagat mga ka-road trip. Tingnan nyo. Yan, yung floating bridge yung may ilaw na pula. Yan. Parang pasarado na ata. Kasi hindi pa dahil nakapula pa yung ano. Yan, center. Ang bakla. Yan, mga kabayan yan. Kaya, shout out mga kabayan natin. Gusto niya yung Starbucks. Ayan, papasok na kami mga ka-road trip. So, see you mamaya. So ito mga ka-road trip, tingnan mo yung food court. Yung food court dito sa may DCC. Yan mga ka-road trip mo. Easy. Yan. So from busy mga ka-road trip. So, ikot tayo mga ka-road trip. Ikot tayo. Para ikot tayo 360. Yan. Yan mga ka-road trip, ikot tayo. Yun. Ayan, nakaikot kayo mga ka-road trip. Ang daming tao mga ka-road trip dahil Webes ng gabi. So yan, day off bukas. Kaya sila pa. So, yan. Mga ka-road trip. Uwi na kami. Alas 12 na. Time check, 12:15. 12:15 na maling kasi di ko na anong kalbo. Madaling araw mga ka-road trip. Ayan. Siya. Madaling araw mga ka-road trip. So yan, pinamalingkin namin. Bibilangin natin kung ilang plastic bag. So isa, 6 na kilong bigas, asukal. 6 na kilo, nakasil kasi kaya kumuha na kami ng isa, 2, 3, Tatluan yung isang plastic. 4, bali. Ilan? 6 times 4. 6 times 4? 24.
Yan. Tapos ito, mga ano, ilalagay kasi namin yan sa box mga ka-road trip. Yan. So, kinakarga niya na sa sasakyan. Buti malaki yung sasakyan ni Bicolanong Kalbo. Pati yung mga, ano pa na, mga baterya, ipapadala. Joke. Hindi yan pwede mga ka-road trip, yung mga baterya sa karga. Bawal yan, bawal. So, yan pa. So, yan, ipapamigay namin yan. Hahati-hatiin namin. Yan lahat. Para kung ano naman yung nakakain namin dito, matikman din nila sa Pilipinas. So, yan. So, yan mga ka-road trip. Ganyan kabait si Bicolanong Kalbo. Isusubo niya na lang, ipabimigay. Yun mga ka-road trip. So, Ayan. pasalamat tayo na mayroon bonus ang aking asawa. Bonus kayo mga ka-road trip talaga na ay hindi pala gift yan, gift card sa akin. Gift card sa akin ng aking generous na employer. Yan. Oh. Ayan mga ka-road trip. Hello, hello, hello. So ayan ang aking driver, sweet lover. Si Bicolanong Kalbo na tumutubo ng buhok. So ayan, magro-road trip tayo mga ka-road trip. So nandito na tayo. Oh, ayan, shout out sa mga supporter ng Bicolanong Kalbo Vlogs. Ayan. So magsha-shout out tayo ngayon sa mga yung na-memorize lang namin. Shout out Shout out kay Idol Jan Riot. Shout out boy. Shout out. Tapos kay Master James, kay Idol Franstar Channel, Kaya John Igor. kay Idol ng lahat, Jumper Sniper. Sa Seward family. Soward family. Shout out kay sa mga Boreas vloggers, Kaya Idol Words Jason. kay Aning Dilag, Kay Rinan Alboro. kay Muratic Club, Kay Two Kids. hi Chukits, Two Kids Vlog. Chukits, kay Dalagang Laagan, Kay Dalagang Laagan at kay Dansley Vlog. kay Jeric Official, Kay Mandaragat ng Pasakaw. kay J Boreas Girl, Kay John Brian TV Vlogs. kay kanina pa ba? Kay marami. Kay Remy TV Bicol Boy. Kay Hinotski, Kay Mr. Gray Racketer. Raketero ng Dubai, Kay Billy John Lacey. kay Barber, Kay Ka-Barbers. kay Ka-Fam, Bori Fam, Kay Buri Farms. kanina pa? Kay Angelica Talagtag. Kay Tito Dudes Vlog. Kay London North. Kay London Arts. Hello. Shout out. Kay Mike TV, Mike 10. Mike 10 TV. You know. You know vlogs sa tayo? You know Yeah. vlogs. Kay Jessica Vlog, Sunshine in Sinas Vlog. Yan, na-shout out na kita. Shout out Sunshine in Sinas Vlogs. Kay Kuya Dudong Vlogs, Kay Kuya Dudong. kay Dudong Tugsok, shout out. Tugsog. Sino pa ba? Hello sa mga Sa lahat ng aming small YouTuber dyan sa Boreas, shout out. Tribong Wakwak, Yun, sa Tribong Wakwak. Tribu Wakwak. Tribu Wakwak. Kaludi. Yun, kay Kaludi. Idol. At sa kanyang kapatid na si Donghil TV Vlogs. Donghil Vlogs. Yeah. Tapos, kanina pa ba? Pisip. Marami pa. Pisip Hanggat pa. hindi pa kami nakakarating. So yan, pangpawala lang yan ng pagod mga ka-road trip. Isip pa kami. Shout out Kaya ano pala, kay Cooking with Nadja. kay Mila
Vegas Kitchen Philippines. Yan. Sa mga pamilya namin, isa-isa natin. Unang-una sa Yeah. lahat, sa aking mga magulang, syempre. At sa akin din. Shout out kay Justado Nadal, Kay Felix Saldiva. kay Paz Regalado, Edita. sa mga kapatid namin, Yan. Kay Nining Salve. sa kapatid ko na nasa Canada at sa kanyang asawa, sa aming Manoy Ninong. Melvin. Manoy Ninong. Malapit ng Oh, Christmas. Pasko. Mama Masko po. Shout out sa aking kapatid na si nasa Oman, si Jobert. Shout out sa mga nasa Toronto na aming mga supporter. Shout out kay Buboy. Shout out kay Rizalyn. Shout out kay Bilog. Shout out, shout out. Shout out kay Missy. Shout out kay Tiban. Kay Scarlett na makulit. Kay Darin. Kay John Carl. Kay Buboy Laki. Shout out sa mga pamilya namin dyan. Kay Princess Intit. Kay Ginalyn. Kay Ginalyn. Kay Tintin. Kay Andog. Kay Kuya Julio na liit. Isa pa yung pinakamayaman sa aming pamilya, si Jollibee at si Andok. Hello. Sa mga ka-juice delicious natin dyan. Order na kayo ng putut kutsinta. Yan ang nagagawa ng madaling araw na mamalengke. Yan, mga ka-road trip. Yan na kasi. Anong oras na, oo. Madaling araw na mga ka-road trip, pero marami pa ring tao dito sa sa kalsada mga ka-road trip. Yan, hindi pa rin siya malinaw talaga. Magkakaroon lang to ng kalinawan mga ka-road trip, siguro mga bandang alas 2, alas 3. So, ulitin Tapos alas natin. 4 mayroon na naman mga ka-road Bago trip. tayo dumating sa bahay. So, balik kami maya mga ka-road trip. So, yan, mag-shoutout ulit tayo sa pinuno na Ay, shoutout pa pala kay nakalimutan ko si aking katukayo, Marianong Calvo. Marianong Calvo Vlogs. Kaya na ba? Kay Froilan Volante. Froilan Volante Vlogs. And sino pa? Isip pa kayo. Marami pa. Marami pa yan. So bukas, abang pa kami mag-shout out. So yan mga ka-road trip. At malapit-lapit na kami sa aming paroroonan. Yan, nagpa-practice na kasi akong mag-vlog kasi mag-open na din ako ng channel ko. So support Ma'am Sis Official. So yan mga ka-road trip, paki-support din ang aking bubuksang channel, Coming soon. Ma'am Sis Official. It's all about love. Ikikwento ko ang aking love story. Ikukwento ko sa aking channel ang aming love story, pang maalaala mo kaya. So abang. So it's all about love. So yan ang abangan nyo sa aking channel. It's all about love. Kung ano man yan, fake love, true love. Shoutout kay ating sponsor, kay Maymay, kay May, kay Agnes, kay Kanino ba? sino pa ba? Irish, yung Kay nagpapit Iris, kay sino pa ba yun? Wala ko, nakalimutan mo yung mga sponsor mo. Ate Jo. Yan, si Ate Jo. Shout out sa inyo. Shout out kay Ate Carol sa Hong Kong. Yung mga dati kong kaibigan dyan sa ay mga kaibigan ko pa din pala, yung mga kasamahan ko dyan sa Hong Kong dati. Yung mga Tabacoa, mga taga Bicol yan. Mga taga Bicol. shout out ko rin kay Andy Hernandez and family sa Batangas. Tapos shout out kay Kuya Rick. Rick. Kay Kuya Rick at kay Jacob.
Hi. Shoutout sa inyo. Sino pa ba? Shoutout sa aking kapatid, si Manay Bibi. Yun! Ayan sa tunay na kalbo na may buhok, Kuya Kalbo! Kuya Kalbo! Ay, limsyana ako. Alak. So ayan mga ka-road trip, malapit na tayo sa ating paroroonan. Ayan. So shoutout ulit. Kuya Kalbo na may buhok, Kuya Rachel Chavez. Sa mga Chavez family dyan, shoutout. Subscribe nyo na si Bicolanong Kalbo. Ayan, mga ka-road trip. So, di ba nawala yung antok ni aking driver, sweet lover. So, ayan. So, good night mga ka-road trip. Nandito na tayo. Malapit na. Good night.